Audio Jungle. Hello guys, welcome to my channel. Sa video na ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng video na naka-unlisted sa YouTube. So, ito na guys. Hindi na natin patatagalin. So, click lang natin yung share. Ganito ako mag-upload eh. Yan, tapos click natin itong YouTube. Ayan, so dito sa baba may title. Maglagay tayo ng title guys. Kasi intro ko yan, so may new intro. Tapos hashtag Angelia Vlog. Kasi bagong intro ko yan ginawa guys. So dito sa description, pwede na yan, wala sa description guys. Or pwede mo naman lagyan, ikaw nang bahala kung anong ilagay mo. Sa akin kasi, pwede naman sa akin maglagay ako ng description. Ganito lang, please support my channel guys. Thank you for watching. Ganyan lang guys. Tapos ayan, so ayan siya guys, naka-unlisted na siya. So dito kasi mag-set ka ng visibility, i-public mo ba, set as instant premiere or unlisted ba or sa private. So dahil i-premiere natin guys, naka-unlisted to. So yan, naka-check na ang unlisted dyan. So pagkatapos nyan is back tayo. Ayan, so click natin yung next para mag-upload siya guys. Ayan, tapos select audience. This video made for kids. So hindi naman for kids yan guys kasi sa intro ko yun. So check natin to. No, it's not made for kids. So ayan guys, naka-check na yan. So ready to upload na. I-upload na natin. Yan, uploading na siya. Hintayin natin yan guys na mag-upload yan. Mabilis lang siya guys kasi seconds lang naman. 18 seconds lang ata ito. Kasi intro lang. Kaya mabilis siyang mag-upload. Yan. So processing has started. 95% process. Okay, 100% process na siya guys. So yan. This video is ready to be watched. So naka-unlisted yan siya guys. Ganyan yan siya. So pag iset natin sa Premiere, ipapakita ko sa inyo guys. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng Premiere. So ayun. Meron akong na-upload na ano guys, yung sa YouTube, may na-upload ako pero unlisted yun para maset natin sa Premiere. So punta tayo sa Chrome guys kasi may upload na ako doon. So click natin itong Chrome.
Yan. I-back muna natin. Punta tayo sa aking account. Ayan. Dito sa homepage. I-click natin itong YouTube, Chrome. Continue to Studios. Then dito sa baba. Ayan, studio.youtube.com. Ayan, nandito na tayo sa aking account. So, i-click natin itong video, yung content, para lalabas yung mga videos natin. Tapos, ayan, tingnan natin ito, may naka-unlisted. Itong naka-unlisted, i-click natin. Ayan, yung my new intro, Angelia Vlog. And guys, please support my channel guys. Thanks for watching. So, dito tayo, scroll natin pa right. Tapos yan, nakita natin dito sa unlisted. I-click natin yan. Ayan, unlisted. I-click natin ang public. Tapos, iset natin sa Premiere. Check. Schedule. So, ikaw nang bahala guys kung anong schedule sa'yo. Kung gusto mo. Kung kailan mag-premiere sa. So, nakalagay kasi dito is 13 June 2021. So, i-change ko yan ng date. Ayan. Punta tayo sa 16. Teka lang guys. Nagkamali. Sana yan. June 16. Ayan, tapos ang oras guys. Ayan. Iset ko ng 12 PM. 12 PM. Tapos, i-check natin tong set as premiere. Ayan. Tapos, scroll right natin. Ayan, may done. Click natin ang done. Ayan, tapos scroll up natin. Ayan, may save. So, i-click natin ang save guys para mag-premiere na yan siya sa schedule na nilagay mo doon. Sa schedule. So, i-save na natin. Ayan. So, ayun, okay na yun siya guys. Tingnan natin sa ating video. Tingnan natin sa ating video. Ito yun guys. Click natin. I-check natin yung premiere. So, ayan. June 16, 2021, 12 PM ang schedule nyo guys. So, a public watch page will be created. It will show a countdown to this date. Yan guys. So, back tayo. Punta tayo ng YouTube. Back tayo. Yan. Dito tayo sa YouTube guys. Tingnan natin. Click natin yung icon ko, tapos your channel. Tingnan natin yung sa videos. Ayan guys, dito na siya sa unahan. My new intro, Angelia Vlog, premieres June 16, 21, 12 PM. So, ayan na siya guys. Yan, premieres in 3 days. So, June 16, mag-play na yan siya guys. Ganyan siya mag-set ng premiere.
So yun, kung nakuha nyo guys ang tutorial ko ngayon, paki-support ng channel ko. Please like, comment, share, and click all the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads ko guys. So ayan lang guys ang tutorial for today. Thank you for watching. Bye!